Sabta ko, minsan nang yung permiingon ako ma-Joan. Naro, si Joan. Pasuko ka nga, si Joan. Train station, mangod na. Hi guys! Before we start, let me share you how we both started our relationship until we reach here in Qatar. Let's go back to where we began. Lahat ng mga gamit ko noon, binenta ko na. Ako ito nung umalis ako ng Qatar for good papuntang Pilipinas. Marami man akong na-achieve, pero sa kabila nito, mayroon akong pagkukulang at hindi ako masaya. Kaya nagpa siya akong umalis ng Qatar. I will say goodbye to Doha. So time check, 4 o'clock. Dumating ako sa Maynila at umuwi ako sa hometown ko, sa Cagayan de Oro City. Masaya ako dahil sinundo ako ng pamilya ko sa airport. Finally, nakauwi rin ako sa CDO after so many hours na nag-travel ako from Doha. Sa pag-uwi ko sa bahay, gusto ko lang mag-unwind at mag-spend ng time sa sarili ko. So pumunta ako ng Cebu. Ikan ko kakarni ulit sa Pinas kay may problema. Karon nagpuyo sa Cebu, nainabuhi, wala kagwanta. Kung sa unang rari kayo kumugas, tog isang kalibo. Karon lahi na pud lang siya, huwag kanon tubig tagpiso. This day, first day ko kasi sa Cebu, I have no idea where to go. Sa panahong ito, dito ko naisip manirahan at maganap ng trabaho. May namita kong isa sa mga friend ko doon. Hey, senyor. Break it. Ano ang masasabi mo, nandito ako dito sa Cebu? James. Thank you. So dito na po ako magtatrabaho. Dahil dun, nagpa siya akong magtrabaho bilang isang call center agent. Ano bang realidad sa isang call center na trabaho? As long as you can just relay your thoughts, convey your thoughts. That's it. And as long as the Americans can understand. Marami akong natutunan sa company. At okay ang pakisama ko, lalo na't may circle of friends ako doon. Amazing. Kapoy sa ka. I-compare na ko ang Cagayan de Oro o ang Cebu City. Para sila nindot, para sila tsada. Akala ko noon masaya ako, pero hindi rin dahil may mga pagkukulang pa rin ako sa buhay. Hanggang sa dumating ang July 2018. Inimbitahan ako ng pamangkin ko bilang isang groomsman sa kanilang kasal sa Cebu Cathedral. Noong time na yon, doon ko nakilala ang isa sa mga bridesmaid. Sige, bro. Sa puntong ito, nais ko siyang makilala at makausap. And to make it short, after days na nagkita kami, niligawan ko siya. Ako karon sa buwan sa tops of ako'y kauban karon nga special sa akong kinabuhi. This is my first time to support a vlog. Oh, support the vlog. Simula noon, araw-araw kaming nagkikita. Kumain ng siomay sa tisa, nguyong sa kulon, at syempre, yung pag-iinom namin ng kape sa IT Park. Nagkaroon kami ng memorable moment sa top of Cebu. Before pa kami nagkakilala, nakapag-desisyon na pala siyang puntang Dubai. Malungkot man isipin, but I didn't give up. Kahit nagkaroon kami ng LDR, hindi ako sumukong i-contact siya. Hanggang sa may kumontak sa akin para sa isang job offer sa Doha, Qatar. Doon na ako nagka-idea ng mga ibang bansa ulit. Pero, mas lalo akong masaya nung nakapag-desisyon siyang mag-Qatar din. After 10 months na nag-LDR kami, dumating na rin ako sa Doha, Qatar. Overall, hindi ko akalain na may pag-asa pa pala tayo pagdating sa pag-ibig. Tanging ang Diyos lang ang may alam kung sino ang ipapalad para sa atin. Walang imposible kay Lord, basta't may tiwala lang sa sarili and be motivated whoever will come to you. Sa kwento kong ito, mayroon din kayong makikitang inspirasyon sa buhay.